Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago. And Tita Tanya Chinita. Feel good morning po sa lahat ng suking tagapakinig ng 90.7 Love Radio. Lalo na sa napaka-trending nyo pong live drama na Mga katas ng nakalipas. tawagin nyo na lang po akong Maureen Hi, Maureen. ng Bagong Silang North Caloocan. Nagtatrabaho po ako sa isang department store. Matagal na rin po akong walang boyfriend. Mga 1 year po parang si Tita Tanya Chinita. Hi. Hanggang sa nakachat ko po ang isa kong Nakachat ko po ang isa sa kaibigan ng kaibigan ko. Si Patrick. Sabi niya po siya ay isang freelance model. Nagsisimula pa lang daw po siya. Opo, niligawan niya ako at hindi naman siya mahirap mahalin. At dito na po nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Akin na yung helmet mo, barin ko. Thank you, sweet mo naman. Yan yung mga kahinaan ko eh. O, tignan mo, ang ganda ng dagat dito, di ba? Uy, grabe. Ang ganda. Sobrang init nga na sa biyahe. Ang ganda ng view. Okay lang mainit. Ang mahalaga magkasama tayo. Sensya ka na, machisi talaga ako eh. Okay lang. Mas gusto ko ngayong cheese eh. Tsaka, salamat pala kasi alam ko pag day off mo, sabi mo, maglalaba ka, maglilinis ka ng yung tinitirahan mo. Pero talagang sumama ka sa akin yan. Kasi naisip ko yung sinabi mo na we only live once, 'di ba? So, tsaka hindi ako mahilig ganito yung motor-motor ngayon lang nung dumating ka. Siyempre, tatanggihan ko ba naman ng isang Patrick? Eh, buti naman. Kala ko kasi mga pang big bike yung sinasakyan mo eh. Ito, Oy. small bike lang to. Uy, pero Suzuki yan. Oo, Raider yan eh. Diba? Kilala ko yung mga ano niyan, yung mga boss natin diyan ng babait. Sila Sir Noel. Ay, Oo, taga Suzuki Motors Philippines. Buti naman. Baka may boyfriend ka dun. May nanligaw sa'yo dun? Wala naman. Sasama ba ako kung meron? Baka ikaw may extra helmet ka, mukhang lagi kang merong official back ride. Para, Baka may nagmamayari nito kasi amoy Bulgari eh.
inisprayan ko yan. Kasi nakakaya naman kung papagamit ko sa'yo, tapos may amoy. Style mo. May anong amoy na amoy. Siyempre, gusto ko mabango yung helmet. Kanino? Sino pa mga nagsusuot nito? Sa'yo lang. Ngayon ko lang to binili. Binili mo to para sa akin? Oo naman. Grabe, ang dami mo naman pera. Di ba mahal to? Magkano ba to? Di ba tag 6K? 2.5 lang to. Ha? 2.5. 2.5 lang nilalang Ang mo. babae kasi yan 2.5. Oo. Pero, siyempre, pinag-ipunan ko yan para may helmet ka. Tsaka color pink. Kasi gusto mo yung pink. Salamat. Sige na, kinilig na ako. Uy, Yun na nga Kaya mo ba ako sasagutin? Kasi, hindi ko naman binibilang yung mga araw na nanligaw ako sa'yo. Pero, natanggap mo yung lotion. Iniwan ko na lang dun sa kasamahan mo kasi nga, nagmamadali ako na. ito nga. Kinikilig kasi ako kasi yung love language ko talagang huli-huli mo eh. Yan yung kainaan ko eh. Lagi akong nireregaluhan kaya hindi mahirap sa akin ng magustuhan ka. Parang ang mahal na kita eh. Maureen, kung magbiro ng ganyan kasi ako, pala expect ako na tao. Wag mo din akong pinagdududahan dahil hindi naman ako nagbibitaw ng mga salitang hindi ko kayang panindigan. Talaga? Tsaka hindi ko to sinasabi sa mga nanliligaw sa akin, no, yung na parang may nararamdaman. Unless may nararamdaman talaga ako. Tsaka sasama ba ako sa'yo dito? Tayo lang dalawa dito. Mga nanliligaw, so marami pala kami. Beef, bago ka dumating, meron talaga. Kasi wala ka pa nun, pero nung dumating ka, iba ka eh. Para kang dagat, oh. Bakit? Para kang dagat. Maalat. Hindi! Hindi pa kita natitikman kaya hindi ko sure. Alam mo, para kang kabibe. Bakit? Gusto ko sisirin yung perlas mo eh. Okay, baka nga. Joke lang naman yun. Baka sabihin mo, bastos ako na tao. Ikaw kasi nag-punchline ka eh. Alam mo, parang... Ano? Alam mo, para kang buhangin sa dagat. Bakit? Gusto kong dakutin. Alam mo, parang yung isdang maliliit yan. Yan, nakita mo yan? Alam mo yan, alayin natin na. Ha? Alayin natin na sa baba yung isda. Yung mga isda. Bakit? talunan. Ba't ako maliit na isda? Gusto kitang ikilaw. Sarap kaya kailangan yan. Alam mo, parang bangka. Bakit? Gusto kitang sakyan. Bangka ka ba? Bakit? Pasagwan naman eh. Pabugsay ako, Bi. Sana naging dagat na lang ako. Bakit? Para sisisirin mo ako. Grabe ka. Parang hindi ko kaya powers mo. Pero Baka ma-fall ka masyado ah. ayun na nga eh. Parang kang bangin. Bakit? Na-fall na ako. Halika nga dito. Ano ba? Tayo na ba? Oo, ano ba? Nagbitawan na tayo ng mga pick-up line. Ang babastos. Ganun ba yan? Oo. Pick up line tayo na? Tayo na yun. Di naman ako nakikipag-pick up line na ng... Teka. Huwag ka nang tumingin-tingin dyan. Walang tao, ikis mo na. Kikis. Huwag ka nang palatingin dyan sa paligid. Akala kasi... Dali na! Yan. Kaso mabuhangin dito eh. Mas maganda nga yun eh. Makati-kati. At saka, mas gusto ko to. First time ko to ha. Sa dagat. Talaga? Pwede mag-tripod tayo. Maglagay tayo ng cellphone. Ay, I-video teka, natin. mag-picture muna tayo. Sige. Kasi, para ano, 1, 2, 3.
Selfie. Jump shot tayo. Jump shot, sige. Ante, dali ka. Isa pa. Ante, dali. Gusto mo lang tumatalon ako eh. Gusto ko yun eh. Kiss me. Love you. Mas masaya pala nga po ang may boyfriend. Alam niyo po si Patrick, pala update siya. Lahat ng ginagawa niya sinasabi niya sa akin. Kaso hindi ko siya ma-replyan lagi kasi busy ako sa trabaho at bawal mag-cellphone sa amin. Tapos pag wala po siyang racket, shoot, sinusundo niya po ako ng motor niya na Raider 150. Pero isang araw, habang nasa duty ako, Good morning, Momster! Good morning, Monster! Ano pong hanap nyo? Anong monster? Narinig ko yun. Momster po! Hala, hindi po. Ma'am na lang. Kahit Hindi, may sir po kasi sa likod nyo eh. Hello, Monster! Good morning po. Ma'am, ano po hanap nyo? Na pantalon? Wide leg meron po ba kayong ba? makapal na pantalon dito? Yung singkapal na mukha mo? Of course, meron po, ma'am. Meron po kami. Ganon pong kakapal. Ganon nyo po sa ano nyo, sa kamay nyo. Ay, yung mukha mo, sukatin mo. Ha? Grabe naman po kayo, ma'am. Pero okay lang po sa akin yung ganyan kasi customer is always right. Dapat lang. Kahit bilhin ko pa ito lahat eh. Ma'am, may ano po ba kayo? May pinagdadaanan kayo? Meron! Mainis ka na. Mainis ka na. Yan ang gusto ko. Mainis ka! Ma'am, kasi baka po mali kayo ng pinuntahan kasi pantalon po ito, hindi po to Raffy Tulfo in action. Tumahimik ka. Ano po? Sige, ma'am, kukuha kita ng mga pantalon option. Ano po ba gusto nyo? Ano? Levi's 501? Huwag mo ako i-joke-joke. Hindi ako natatawa Hindi, yun sa po, iyo. hindi po yung joke. Yun po yung tinda ko. Levi's. Ngayon, kung wala po kayong pambili, chupi. Akala ko ba customers always right? Eh kasi po, ano na po kayo? Below the belt na po yung mga Maureen po. Babasa. In fairness, alam niyo yung pronunciation, tamang pronunciation ng pangalan ko ha. Hindi kayo bobo. Ano yon? Ang talino niyo po. Ay, dapat lang. At kung matalino ka, girl, layuan mo na si Patrick. Paano niyo po nakilala yung boyfriend ko? Ma'am, maingay po. Wala akong pakialam. Mag-iskandalo ko dito dahil si Patrick ay boyfriend Ayan na po, palapit ko. na po yung guard kasi hindi po maganda yung Wala noise akong pollution ng pakialam. ginagawa nyo. Hiwalayan mo Ma'am, siya. hindi to palengke. Hiwalayan mo siya, girl. Bakit ko po siya hiwalayan? bakit? Binigyan ka ng lotion? Binigyan ka ng pabango? Tsaka binibigyan niya ako ng pera weekly. Ah, Anong okay. pakialam niyo po sa buhay ko? Nagtatrabaho na maayos dito ngayon kung may... Girl, may pakialam ako, girl. Gagalit ka na. Gusto ko magalit ka. Kasi, yung mga binibigay sa'yo ni Patrick, akin yun! Tindihan mo? Ha? Mula sa pinaghihirapan Asan ang katunayan? Nagaling sa inyo yon. Maayos ang trabaho ni Patrick. Model po siya. Gwapo yung boyfriend ko. Ingit ka lang kasi kung sino ka man, umalis ka dito kasi tatawagin ko na yung guard. Sandali, tawagin mo Si yung Guard Jeffrey. Kilala mo yon? Tawagin mo yung guard na Jeffrey. Tawagin mo. SG Jeffrey! Tawagin mo. Ma'am! Ako yung guard. Kuya, nagsaskandalo po dito, di ba Ay, wag po? ka makialam. Kundi ikaw papabayarin ko dito. Kuya, wag mo siyang pakinggan kasi nagsaskandalo siya, hindi naman siya bibili. Ma'am, ano po bang problema dito? Iyan lang babae yan ang aagaw ng boyfriend. Ba't ka nang
Ayan ang mga resibo. Pinapadala ko sa kanya. O, ayan. Oy, wala namang pangalan niya yan. Ayan, Kung may pangalan niya. Oo, Patrick. resibo, may pangalan. Saan ka nakakita mo resibo? Pinrint mo lang yan. Saan ka nakakita may resibo sa grocery? May pangalan? Card mo yan. Girl, ito yung ORCR ng motor. Hindi ko pa nilipat sa kanya kasi itatransfer ko na dapat. Pero alam ko na gagawa ng kalokohan yung Patrick na yan. Tingnan mo yung plaka ng motor. Madam, ikaw ang nagbibigay. Kasalanan mo yan kung may ibang gusto yung jowa mo. Ma'am, At saka, pinagtawag. jowa mo ba yan, Titingnan ha? na kayo dito. Jowa mo ba yon, ha? Oo, jowa ko yun! Eh bakit siya nakikipag-girlfriend sa iba kung jowa mo yon, kung mahal ka niya? Hindi ka niya Ganito sa bunutang kita na Hindi ka niya mahal! Ma'am, tama na, Hindi ma'am, ka tama niya na, ma'am. mahal! Ano yung mahal, ha? Kasi inagaw mo sa akin! Hindi ko siya inagaw, siya ang nanligaw sa akin! Kali ka dito! Bading! Bakla! Ganyan! Bakla ka kasi! Bakla kaya ka pineperahan! Ha? So Kapal what? na mukha mo, sugod ka ng sugod dito, ha? Nagsiskandalo ka! Wag na kayo mag-away. Tama na. Nagsiskandalo ka dito! Oy, tama na yan. Tama na. Aray ko! Manong Gar! Dinahin mo na yan! Ma'am. Ma'am. Kuya, ikaw ba? Ako na lang ang gagawa! Sige, Aka ma'am. na yung baril mo! Ma'am, huwag ka water gun lang yan, ma'am. Yung batuta! Favorite niya yan! Alam mo ba yung batuta ni Patrick? Akin lang yun! Mga agaw ka! Akin lang yun! Kung sa'yo lang, bakit pinapatikim niya sa akin yung batuta niya? Lalaban ako! Lalaban ako! Hiyang-hiya po ako sa nangyari. Lumaban ako pero na-realize ko na grabe pala si Patrick. Meron pala po siyang sugar baby. 3 days po akong nag-leave sa trabaho at nalaman ni Patrick yung gulo na nangyari. Saan mo naman ako? Walang tao dito. Babe, alam ko naman nandyan ka eh. Buksan mo, mag-usap tayo. Ayoko na kitang makausap. Umalis ka na, Patrick. Babe, Kapal na mukha mo. babe, sige na, one time lang. Huwag mo na akong i-babe dyan. Umalis ka na. Hindi ako alis dito hanggang di mo ako kakausapin. Kulit. Ano? Ano pa ba sasabihin mo? Ano pang pag-uusapan natin? Wala na tayong pag-uusapan, Patrick. Sandali lang. Let me explain. Sige, ano explain mo, ha? Sige. Aminin ko, wala akong ate na nagbibigay ng mga ganyan. Asan yung ate mo? Binili ko yan para sa'yo. Mahal kita eh. Alam mo, nagmukha akong tanga doon sa trabaho ko. Pinagtinginan ako ng mga kasama ko sa trabaho. Yung manager ko nga kinausap na ako, yung supervisor ko. Chismisan ako doon sa department store na ako ay isang kabit at yung boyfriend ko hindi pala ako. Hindi ako lang. Ha? Sorry, hindi ko nasabi na... Doon pala galing sa kanya yung mga perang binibigay mo sa akin. Yung motor mo, lahat pabango, galing pala sa kanya. Akala ko sincere. Akala ko binibili mo para sa akin. Hindi ko masabi-sabi sa'yo na... Oo, may karelasyon akong bakla. Kasi nahihiya ako sa'yo eh. Gusto ko nang... Iniwalayan ko na siya. Yung bakla, iniwan ko na siya para sa'yo. So niloko mo nga ako. Ang kapal na mukha mo. Ayoko na, Patrick. Ayoko na! Magsimula tayo ulit. Ayoko na, wala! Binawi na niya yung mga motor at mga sapatos. Lahat binawi na niya. Ayoko na. Wala nang magagawa yung pag-sorry mo nun. Ayoko na, Patrick. Niloko mo ko. Hindi kita matatanggap. Doon ka na! Niloko mo ko. Ayoko na. Manloloko ka, kapal na mukha mo. Manggagamit ka. Ginagamit mo yung mga bading. Mukha kang pera. Ang sama mo.
sa aking piling. Di ko Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!